Sound test tayo, 9 speed, 3 lead time. Sana nagustuhan yung mga kapadyak yung sound test natin ng 9 speed 3 lead time. Kung nagustuhan nyo, huwag na kayo magpaligoy-ligoy pa, pindutin nyo na ang subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga uploads ko ng mga video. Stay safe, stay safe.